Good morning. Ito Pagkatapos ang aming breakfast. Masarap sa kuyog di mami, ano? Baka kayo. Sabi man Dani, ano? What are you eating? Tuyo. It's not tuyo. Tuyo. Tinapa. It's hot dog. No, it's not. What? Hold up. Tuyo. And fried rice. That's Hi, Nang. Say good morning, everyone. morning, everyone. Then, good boy. May school ka today? Anong gagawin niyo sa school? Anyway, Coloring. color red. Color red. Is that your favorite color? Huh? Yura ka. Yung lang yun sa'yo mo. Hi. Malabasan ako. Ah. Okay. Okay. Go now. Okay. Okay. Nakatalo lang si Holly, oh. Oh, dito ka lang. Dito ka lang. Water na today. Si Holly nakatali siya dahil lahat kami ay kakain. Walang magbabantay sa kanya. More water. Right, Holly? Kasi ang bilis mo nang tumakbo, Holly. Baka mahulog ka dun sa agdan. Doon sa labas. Are you doing? Wala na sila, Holly. Makulog. Ano daw? Nata mapulot ang sinandag mo. Ay, mali na maluto. Araw mo ito tinalag. Dapat wag-wag. Wag nga, gusto ko wag. Okay. Dahil mo na. Ikaw na. Dahil mo na. Magdadara ini. Aba! Nahalo pa yan? Okay. Kami yung cake. Ano yung Sino ba kasi bangke? Ewan ko. Pinapagod sa baka. Mom, there's almost citrus. Ang huli. Daddy. Come on, sir. Morning, good morning. morning na morning? Muna na. Yung labo. Na, come on. You wanna eat breakfast? Naliga. Kayo doon. I-arg ka no. Abo yan. Dahil paglago ka. Ginadungan ko lang dyan. Tanag sa kuya. Sabi ko, hindi ko kaya. Sabi ko, sabi mo ko. Bigla pa. Hindi ako eh. Bakit tulog ka? Taray! Mas pangit ka doon. Mas bagay ka. Lukat yun, taray! Wala nang nagagit. Na, come on, eat. Here. It's okay.
Your plate, here. Bring ice candy. Lolo will make ice candy for you and for bubble gum. Okay? Right now, I bubble gum. like this type. How about Teddy? Thing always. Come on, Mama. Rice, please. Papahagi daw pang kutsara pa, please, kaysa. Do you want this fish na? Then hot dog? You try. Try for now. Utong cake ko. Nako, here nako. Try for you. Saki, Saki. Masarap? Masarap? You like it? Si Halo Chumi, anong ligday? Hindi eh. Ang kapal kitik ko din ang halo. Yeah, sige pa ka. May tumo. Palad, di parang pag sa COVID. Sa sa Teddy. Neng! ano kaya? Kung bago nang ka mo dyan maabot, nagsasabog na ka dapat. Dali ko nila ko nagyaman. Dali ko na ako dyan sa gano'n. Siya talaga, siya dyan ba magkakatumat. Dali ko, di ka magbabawas ka at lumasok ka. Nahulog ka rabi ko dyan. Hindi ko pinagawa. Hindi ko paano ito? Paano siya? Nahulog siya. Arang siya ka ano? Siya din, arang siya ka. Paano ito nahulog? Eh, pagkaram ko pala may nahuhulog na. One love okay? Ako na lang yan. That girl washed those in Manila. Was still at 155 pounds. It's still there. She Really? That's so no, nice. she not. Huh? Probably didn't check. Didn't check. Yeah. So Why? I put it on. I put. Today, No, now, you get 150 pesos. yeah, it's still in the pocket. Wow, that's nice. Dapat binutbutan ko na, pambigo ko na ko ito. Ano? Nagpalaba ka kaya kami sa Manila. What if Michelle see that when she washed the clothes? Yes, sa paglaba ako, pagdiling ko sa mga siya ko hay ko ng ganda nakakawala. He said he checked all the shorts. He said, there's no left. 3 short. Had 150 in there, Oh my. but you're not washed it. Yeah. Hope so. Kasi nagpalaba kami sa mga parala doma sa Manila. Kaya niya ano na may kwarta. Ngunit sinulod niya, nakakuha pa na siya 150. Labas yung ano lang. Washing. Ako sa laundry. Sa laundry. Ano yung naglataw, nakadukot takong sa laundry. Naglataw. Day, sarado kaya. Ay, sorry. Can I have a zebra t-shirt? Ano ka? Oh, yun dyan sa. Mom, zebra. A t-shirt. A zebra t-shirt. The one at the Philippines. That one? One for you and one for Zachary. Go, go. Si Teddy lang. Ano na ka nandito? Dahil ka? Luma ka. Ano?
Sa edad nindang araw ka ang ngipon nindang di pa nagtarangkas, maray ang ngipon nindang. Kung di pa man sinambun, di pa pag uli may mapacheck up sila sa ngipon. Nagawa mo mga ngipon. Lalo pag permanente, talaga 3 times a day na sila. Yun lang. Pigilim pa ng, ano hon, pigilim pa ng kataning ng maluto. Are you done? Are you done? Not yet? You want more? I will make ice cream before You want ice cream supper. for Papa? Then I'll give you five bubble gum. Okay? What color do you like, baby? What color do you like that? Soccer. Your Papa is talking to you. Oh. Papa will not gonna let you come in the Philippines if you don't talk to Papa. You have to talk to Papa and Lola. Because if you don't talk, they're not gonna let us come here. Huh? I can't hear you. Why you talk to Papa? Say, Papa. Yellow. Ang gusto pa magbalik. Ulitan ni Gizali, marabaso naman yan dyan. Sana dahil na kung kubuong pag-ulit. Mabakero na sana ako. Makawalay. Careful na pa. Kinted siya pa. Hindi ka magdalaga rin. Pero bakit malaki? Gusto niyang inan pa. Ini, mabubuhay ini. Hindi. Jonathan, tamahan si baby. Pinakay ko na. Jonathan. Sa Sarah. Sa Sarah. Cute nga sa Sarah. Oh, in the shower na. Dapat may igyan. Hindi, adyasan na. Iba pa nga ako gusto doon. Siguro may burak-burak. 1,800 to 2,000. Bawa ba sa Sarah sa ano na? Sa Dora ang tawag. Dora. You want more? This? You like this fish? It's masarap. Hati. Very good. Yeah. Papansin naman natin. Pati. Ha? Pati. Minasadya nga rin ang habang nilang ba? Pangit ang ga? Patsi. Di ba yung siya piglipot? Dali na. Saan ba? Pamanla pa ang ipon. Yung minasito yun, ang luwang guys sa ruwan. Ano pa rin kami dumaan na din. Come on ako. Mula ka ng bago, ano ito buwang tinipon. Yung purpose pang kam. Bawang. Ang tapang ano man ang bawang mo. Para Ay, luto. Maluto lang kita kahit sa kangkong. Nandiyan. So sa tuya. Siya dahil mga sinigang kita. Macam pa man siyang bagi makakan. Kaya kita. Ay, naku, may sudara niya. Ay, bako na ito. Ako mo ito. Ay, suntong dara niya. Lutoon ta. Saan? Hindi gusto niya sinigang. Kaya hindi ka Ah, Dala ba ito. Are you done? Na, nakatali ikaw na.